Ahoy. Tene. Uy, banak. Wala kang kawala. Uy, nakawala. Uy, tumalon na. Uy. Huli. Uy, wala kang kawala pero nakawala. Malaga daw. Wala kang kawala pero nakawala. Nyata? Purong banak. Yun. Uy, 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 uy. Uy, uy, banak, banak, banak. Uy, uy, uy. Uy, shoot the ball. Ingas. Dingas? Uy, Pinagtugtudo. kaswerte na ko. Nagtutudo, ori tudong nubigat, ori piksam. Ha? Wohoy. Bangus, bangus. Kanina guys ay swerte kami. Pero ngayon ay medyo na lumalakas ng ulan mga ka-idol. Gumagrabe na. Gumagravity. Ang ulan ay gumagravity na. Ha? Ayan guys, bumalik kami kasi biglang tumila yung ulan. Kaso biglang lumakas na naman. Kay swerte talaga guys. Oh, dagdagan pa ng isang banak. Banak me. Uy, meron pa doon oh. Doon eh. Oh, ano eh. Remor manin. Dito bataw. Ayan guys. Hindi na namin mahanap yung isang banak. Nagbanak-banak na. Hey. Hoy. Banak. Ha? Ngaji? Ngaji punog. Banami. Kada niya. Nagkirayan dyan ikaw.
Talagang sagad na guys, sagad na. Let's go home. Ha? So ito yung kuha natin guys. So magluluto na tayo mga ka-idol. At makakain na rin. Oh, banak. Sila mo dyan ko. Oy, yan. 1 kilo. 1 kilo. Uy. Babalikan namin pag dinumalan guys. Maybe tomorrow. Tomorrow night. Ito na yung ating nakuha guys. Nagluluto lang kami. Oh. Sigang is the best guys. Para dyan. Ito. Ah. Banak, alimango, siriw, bunog, bala, hipon, dingas, mga iba't ibang klaseng isda guys. Ha? Ang rin yung makaluto to. Oh. Di ba? Wala laso na. Ayan guys, naluluto ng ating ulam. Pasayan, ulang guys. Tapos kaunting alimango. Tapos may isda pa dun. Oh. Lulutuin pa yan oh. Oh. Eto, lagyan natin ng magic bitchin. Tsaka magic asin guys. Oh, bitchiners. Oh. Oh, magic asiners. Oy. Ayun na yung magic sarap. Oh, ulam. Yan ang aming ulam ngayong gabi. Bukas umaga na. Ang oras guys, panggabi namin, alas 3. Namaya, nagtambay. Ang tawa nila. Kaya kulat ta. Di pa kami. Nagtuto niya yung meron. Ha? O bebe. Ipong bebe. Naman tayo dyan. Ako. Nabuhay naman ko na. Okay guys. Oh. Oh. Ito yun? Ano din? Isa sa? Sama yung Diyo. Ito yun? Gamang mga kami. Ito ko na dito. Saan yun? Nasi maganda sa'yo. Yeah. Tani. Masa? Ito yung tubig ka na. Eh, rasa. Tama na. Buwan niya kung ito ko na. Wala dito kung ginagawa na. Makagado kayo tilapid ka. Umbol. Ito yung pamilya. Nga din na pang kayo. Paduay, di ba ko kami? Sige sa pitulong lang. Mampi pa itak tila. Ibusin. Ibusin ko dito.
Basta tibunog ni dasip na. Hmm. Dasip na. Ito. So kadung ko mga tibunog mo ha. Ito na. Kasi mga kita kinatan. Bakit taki na ka? Na? Taki na ka. Daklan niya. Malas tibunog na yun. Kailangan Ito na lang. Lusot. Alam mo. tibunog na. Nagraman. Hindi na nga ka. Tuwag ka niya. Taki na. Ito na. Lama naman dati yun. Pinalaman ng pastito. Hindi mas marami yan. Hindi ako. Nanganam yun. Hindi may sama nilo to. No. Hindi. Oh guys. Kain guys. Oh. Ano na yun? 10 minutes. Okay. Oh. Kain guys. Kasi mga titik kinatan. Bakit taki na ka? Na? Taki na ka. Daklan niya. Malas dibunog na yun. Kailangan Ito na lang. Lusot. Alam mo. dibunog na. Nagraman. Hindi na nga ka. Tuwag ka niya. Taki na. Ito na. Lama naman dati yun. Pinalaman ng pastito. Hindi mas marami yan. Hindi ako. Nanganam yun. Hindi may sama nilo to. No. Hindi. Oh guys. Kain guys. Oh. Ano na yun? 10 minutes. Okay. Oh. Kain guys.